Hello mga ka-kitchen! Welcome na naman sa aming channel, Jun&Jing Kitchenette. For today's video ay gagawa naman tayo ng creamy MAJA BLANCA. Pero bago po ang lahat, huwag po ninyong kalimutan mag-subscribe, like and share, and click the bell button para pag may bago po kaming upload ay lagi po kayong updated. So, narito yung ating mga ingredients sa paggawa ng creamy MAJA BLANCA. Gagamit po tayo ng cornstarch, yung maizena, fresh milk, corn, evaporated milk, condensed milk, at yung coconut cream. At para mas cream po ang ating MAJA BLANCA, ay gagamit po tayo ng all-purpose cream. Tapos narito yung ating mga toppings. Optional po, kung gusto niyo pong lagyan o hindi. Narito yung grated cheese, maple syrup, at lalagyan din natin ng vanilla. So tara na at umpisan na natin ang ating paggawa ng creamy MAJA BLANCA. Ayan, nire-ready na natin ang ating paglagyan ng ating MAJA BLANCA sa isang bandeja. Ayan, lagyan lang natin ng butter para ready na po siya mamaya. Ayan, ayan. Umpisahan na natin. Pero huwag muna natin buksan ang ating apoy. Ilagay muna natin ito guys ha. 1 can coconut cream. 500 grams condensed milk. 1 kilo po ito, huwag po natin ilagay. Half lang po ang ilagay natin ha. Kunti pa. Ayan. Tapos, yung all-purpose cream. Yung mais. Naglaan na po ako ng iba para sa toppings mamaya. White sugar. Konting vanilla essence. 1 1/2 cup of fresh milk. 1 cup. Yung half. Ayan. Haluin lang natin ito guys. So, open na natin ang ating electric stove. Ayan. Lagay lang natin sa mahinang apoy, guys. So, ayan. Medyo kumulo-kulo na siya. Mainit na siya, guys. Gawin na natin ang ating cornstarch. So, narito na ang ating 1 cup cornstarch. At saka 1 cup evaporated milk. Ayan. Gagawa na tayo. E di sasarapan na. Ayan, ayan. Haluin lang natin dito. Then, i-mix lang natin. Tapos, lalagay natin mamaya doon sa ating mixture. Pero, dahan-dahan lang ang paglagay natin guys. Tapos, halo-haloin na natin ito. Lagay na natin ang ating cornstarch, dahan-dahan. Tapos, halo-haloin lang. Continuous. Nasa mahinang apoy lang siya guys ha.
Haluin lang natin yung maizena o yung cornstarch. Tapos okay na siya. Pero kailangan lang natin halo-haloin. Ayan guys, mga 10 minutes ko na siyang hinahalo. Hinalo ko muna yung cornstarch kanina sa evaporated milk para hindi siya mamumuo pag inilagay na natin dito. Ayan o, maganda siya. Hindi siya walang buo-buo guys. O. Haluin lang natin mabuti. Mga 5 minutes pa. Naaamoy ko na ang Pasko. Ang Pasko ay sumapit, tayo ay managsiyay. Naglalaway na ba kayo guys? Magluto kayo. Okay guys, mukhang okay na siya kasi 20 minutes ko na siyang walang humpay na paghahalo. Ayan. So, transfer na natin sa ating bowl. Okay guys, tikman na natin ang ating creamy MAJA BLANCA kung pasado ang lasa. Ngayong Pasko ay talaga naman masarap ito. Malinamnam, creamy, delicious. Ayoko ng pawat. Okay guys, thanks for watching. See you again in our next video. Dito lang po sa Jun&Jing Kitchenette. Remember, be happy and be contented sa Jun&Jing Kitchenette. Bye-bye! Merry Christmas! Ayusin ko na.